Hello! So for today's vlog mga Chikidud is another unboxing. This order arrived yesterday. So I don't have time yesterday to unboxing it. So ngayon ko lang siya gagawin. So ayan. So let's do our unboxing. So ayan. Ito na siya. Buksan na natin. Dumating to siya kahapon lang. I just ordered this one last week. With this one, in-upgrade ko siya. Ng ano, itong in-order ko this time is, wait, kasi I have, ang laki. So, ito siya. Itong in-order ko is, ayan, agay. Oh my God. Ibang ano siya, ibang brand na siya yung in-order ko kasi nga napag-isip-isipan ko na kung ang difference lang naman sa price na binabayad ko is only 50 euros. Yan siya. Ito 'yon. And this, and I also microphone, video microphone para sa camera ko. Ayan. From Rode na brand. And this one is also Gimbal. So ayan, let's do the unboxing. Which one we gonna do first? So I think we gonna do first the microphone. So we put this one first in the side and let's do the here. Tadang! Yan ko nga yung camera ko, saglit lang. So ayan, hindi siya mag-down. Ito. So ito na lang. Ay. Ayan. So, this one is Video Micro Compact on Camera Microphone from Rode. Ayan. With 2 years warranty, no battery required. Compact size. Compact size daw siya. Suspension mount included. Kasali na pala yung ano niya, yung lagayan. Ay, paano ba to buksan eh? So buksan pala sa ano, sa kabila. So ayan. Ayan na siya. Ayan. Wow, ang cute niya. Super cute. Oh, ganyan pala siya. Nakasaksak na yung ano niya, oh. Yung pang ano, yung pang sa hangin ba? Yung pang cover, yung ano sa ano. Metal yung ano niya, oh. Mabigat siya. So, ano natin, kasi sa nakita ko sa review, dapat nakaganon siya, oh. Yung front, ang ipasok dito, tapos i-push mo lang, tapos ganyan na siya. Ay, push mo pa doon. So ganyan siya. Ayan. Tapos ito yung ano niya na, so which side, it doesn't matter kung saang side ang isaksak. So ayan. Tapos ilagay na natin. Ang cute naman. Oh my God. Ang cute niya. Para yung pag mahangin siya, hindi mo ano yung hangin. Hindi makuha ng ano mo. So, problema ko pala. Yung lagayan ko, yung extra holder ko. Meron pala ako. Wait, kunin ko sa taas. Huwag na, mamaya na. So, ayan siya. Maganda naman siya mga Chikiduds. Look at that. So, magagamit ko talaga ito. Sure, ako magagamit ko talaga to. 100% na magagamit ko ito. Walang biro. Kaso lang, napaisip ako kung saan siya banda sa sa camera ko ilagay. Need ko pa yung ano talaga. Yung, anyway. Place lang ko siya. Tapos ilagay sa itaas. So, let's do that later on. Wait.
unboxing and ano na natin to. Diretso na natin gamitin. So ito yon. And then this camera. Wait. Hirap eh. So ayan siya mga chikidudes. Ganyan lang siya. Let's look. Oh wait, which side? This one is for the microphone. I'm using my camera is Canon. My camera is a Canon G7X Mark III. Ayan. So, compatible talaga siya sa ano na to? Sa microphone. Though maganda naman ang mic, ang pick up ng sound ng ano, ng Canon. Pilingera lang talaga ako. Gusto ko lang yung vlogger look talaga ba? Wag ganun char. Pang-asar ba? Ayan. Yung vlogger look. So, I have to set up first the connection for our microphone here. So, I'm using now the microphone. So, this time, we'll do the unboxing of this one. This one. Ano siya? Gimbal also, pero panghandi naman siya. Kasi ito, this one, I can use it, is also 2-in-1. You can use it also sa handi mo. Kaso lang, ayoko kasi, sometimes kasi, kung mag-ano ko ng mga vlog ko, I'm using kasi camera, tapos ayoko yung magpalit-palit at tanggalin ko na naman yung camera ko, ilagay na naman yung cellphone ko. So, mas magandang may gamit ako sa bawat gadget. Yeah, para hindi ako kasi yun ang minsan nasisira yung mga So, ayan siya. Ay, may ano pa siya, oh. May pangpunas. May pang ano pa siya. So, ayan siya. Diba? Ayan. So, paano pagbasa nito? Bembly. 2S. Ayan. Bagong-bago. Bagong-bago si Inday. Gimbal siya for cellphone. Ano to siya? The price, i-ano ko yung kung saan siya orderin, i-ano ko sa description ko down below. Sa Amazon lang to lahat, guys. And, i-ano ko rin yung price doon. Ilagay ko rin yung price. I think 70 or 80 yata to. I forgot. Ayan. May din pala siya, may styrofoam box din siya. Ayan siya. May styrofoam box din pala siya. Uy, may sulat. Instruction. Social yung instruction na parang invitation. Hello. Parang yung handheld gimbal for smartphone. Yan ang pangalan. So, saan ito? Ayan, baliktad. So, let's open it. Ayan. So, ito yung paa niya, yung feet niya, yung holder stander niya. Tapos, this one is the, ayaw magtanggal. This one is the holder. Yan yung full natin ng gimbal. Tapos, magaan lang siya. Magaan siya. So, open right away. I-adjust mo lang siya. And we also here, yung niya, yung near and far na na function. USB. Ito yung sigurong charge. Tapos, we have a small box here. Small carton box. I think this is the charger. Yes. Oh, ang cute ng charger nila, oh. Oh, grabe, oh. First time ko nakita ang charger ganito, ah. Ay, ano ba yan? Look at that. Ang daming Tingnan mo. Ano ba to? Para kung anong klaseng cellphone you have. Okay. May ito sa iPhone to eh. Apple. Sa Apple to. Then,
I don't know the other, kung para saan sila. So, ayan. So, i-charge na agad-agad natin para bukas magamit na natin. I-charge agad-agad. Agad-agad. Hindi maghintay ng bukas si Yaya Kiray. Agad-agad. So, charge natin siya. So, ayan. Charge ko muna. I'll be back! Wait kasi, ikwento ko lang ha. Huwag kayong maboring sa vlog na to. Kasi puro ako unboxing this time. Saan naman ako magala? Ano naman dito, lockdown naman kami. So, ang nangyari kasi mga Chikidods, yung Gimbal Crane M2 ko, sinauli ko siya last week dahil nga, yung wifi connection niya, hindi siya mag-function. Hindi na nag-function. Hindi ko alam na gamit ko lang siya kasi ano yun eh. Kailan ba yun? October yun in order eh. Actually, October yun. Birthday gift ng asawa ko yun. So, October. Nung October in order. Kaso nga lang, yun. Lately ko lang siya na-upload dahil busy ako lang time mag-edit. Ako na-realize na hindi talaga siya mag-function yung ano niya, yung wifi connection niya. Hindi ko siya ma-connect sa cellphone ko, sa handy ko. Hirap akong basta kulang siya ng function dahil sa ano. Pero nung that time nandun pa kami sa Venterberg, nagamit ko siya, okay naman yun. Ewan ko lang siguro dahil nabasa siguro, kaya siguro ganun. From Fiotech G6 Max. So, buksan na natin. Saan ba tayo magbukas nito? Pero mas ano to siya, mas mahal-mahal to siya ng konti. Mga ano lang, 50 euro difference siguro. Mga 50 euro ang ano, diferensya. Pagbalik nito, ayan. Pero so far, as I can see, mas ma-compare ko, kung i-compare ko siya sa ano, sa Crane M2 ko is mas ano siya, mas magaan siya. I don't know lang, siguro magaan yung feeling lang siguro dahil nga wala pang camera, siguro ganun yung feeling. Dahil wala pa siyang camera kaya magaan siya. Pero now mga Chikidudes, so bye! So, don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel. And sa hindi pa nag-subscribe dyan, please hit the notification bell down below para ma-update kayo sa mga walang kwentang vlogs namin! So, ayan! O, laban! So, ayan mga Chikidud. Bye, Chikidudi to everyone! Mega love shout out sa mga sa mga ka-team Tubo, team Chikidudi ko, tsaka team Maria Style. Ayan. Mega love shout out sa inyo and bye. Bye bye.